Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mapiano sana? Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bisunnatihi ila yaumiddin amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagaminang minta nusik Allah subhanahu wa ta'ala agyang ka iya mga oras ay pambagay raktano ibtawfiq yan raktano na maparulitan subala sa isang ka iya dunia na sampurna sa alungan na mori nagupakang barakat niyan raktano agyang ka iya nilagi di oras apiapan sa itano kung mga turugan tano mga walay tano na di tano di makambabagay sa oras ay kasusuat wallahu subhanahu wa ta'ala oras ang mapya sa ikupangilalayan wallahu subhanahu wa ta'ala. May sabab saan mga bangsami mga urip ng Allah subhanahu wa ta'ala ay man to agkabgan tano sa makampata o sayan bandingan nagyang ka iya makapantag sa kapakabilib o manusya si ko ginawa niyan. Gyung ko ta kapakabilib umano siya sang kutwa ginawa niyan na padais iku mga rata as sifat o mu'min muslim. Aya sabab yan amya kalala na igira makabibilib ka sang kutwa ginawang ka na kalilipatan ka ang kutwa mga limor ka wallah mga turuan ra ka wallah kalilipatan ka gyung kutwa mga tawfik ra ka Allah subhanahu wa ta'ala kakagi ayat tarima akaw nakapasang kutwa gyung kutwa miyakwang ka ilmu miyakwang ka atamu ka miya kanal ka o di na nganinsan ikasampayan raka nagyutoy kabubaloy ay amarata asifat agyang kuta kapakabilib ka sang kuta ginawang ka bida so kapakabilib sa ginawa o kapakasarig sa ginawa adan asarig ka sa ginawang ka sa inshallah nagpakapas ka sa lakaw to huwag inagin nakapakabilib makabibilib ka sa ginawang ka ha? Na padaya kung miya maka rata-rata asifat o muslim mapaparati ang sikwa Allah subhanahu wa ta'ala kaya sabab yan na sukat taro Allah subhanahu wa ta'ala si kumya maratya agyang kutuso kaya sakalan yang kumya maratya si ko isa ko kaya tido ko mas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na agyang kuta kaya giraw niya na idha ajabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'a upama na miya ka gyang kutwa kaya pakabilib sa kada kaliwa tigwa Allah subhanahu wa ta'ala na dar ka na tumakang gaya guna sa manutunang ka na nakapagpakabilib ka sa ginawang ka sa iko kaya pa suwa ka sa ilmu sa iko kaya pa katamok ka kaya pa kalao business ka ha? Mahina so sounds kasabutan ako niyo pia Elayin tanong, check tanong. Na, kasabutan ako niyo pia Elayin tanong na, ato na mga demiya so amay ka kanaya, babad na yakwa na. Inaya di ka nag... check tanong da, no. Ito na mga demiya so amay ka kanaya.
Ginap ka nagyupyupya? Ginap ka nagyupyupya? Nakatandap ka nagyupyupya oh. Ate amyan ka sa bala cellphone na na. Nah. Kaso yung tanong yung utapitero tanong ko paganay. Ayaw to kabasatan o kagi ko paganay. Nagyang kaya kapakabilib sa ginawa na padaya ko mga rarata as sifat. Adi masifat o manusia, muslim, mu'min. Mapaparatian ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ayas sabab yan, nagyang ko to kapakabilib sa ginawa na kasabapan ito sa kalilipating kakukadnan ka. Kalilipatan ka so limor ka wallah, kalilipatan ka so tawfikar ka wallah, kalilipatan ka so ibabagir ka wallah subhanahu wa ta'ala at turuan. Kagi ayat tarim akaw na kapasang ka to. Dito so kapakabibilib ka sa ginawa. Kapasapasang ka agyang kuto kaya pakatamok ka. Kapasapasang ka agyang kuto kaya pakaso ka sa ilmo. Kapasapasang ka agyang kuto kabubaloy ka a genius, matalino. Kapasapasang ka ang kuto alangan taman ang mapapadalang marka. Di! Basta makabilib ka sa ginawang ka na siya din mararani sa giyang kuto kakulog ka sa iku kapangimpuruan ka. Nakatawan tanwa, so kapangimpuruan na niya kadagada hadithon o Rasulullah s.a.w. Iso din nagyang kuto la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqala dharratin min kibr. Di din makasulod sa surga agyang kutwa tao adan mapapadalam ko puso yan alagid buin nga tekap a kibr. Subhanallah, lagid buin nga tekap a kibr. Anton ibtero na kibr. Ayabtero na kibr na so kapangimpuruan ka kung mga tao kapapakay to ang ka kung mga tao na gusto din ka katarim ako benar orian o kaya to kawing kaon. Subhanallah. Naginaniptero na kibr. Na. Gitu ba so Allah subhanahu wa ta'ala na siklian so mamyamaratyaya sa giyong kutwa mas akya pakitidawa iran amya kabilib siran sang kutwa kadakliran falam tughni ankum syai'a. At igwallah. Adar ka nubu makanggay agun agin na nakya pakabilib yu sa kadakliyo. Kadar ka nubu makanggay agun agin kanan kadakliyo. Na nautos sa di kapakay ubatan upo pakabilib ko mga ginawa tano. Why? Di ka pa kayo, uba ka papakabilib ko ginawang ka. At Masya Allah, so ginawa ko na, Masya Allah, miya ka brabrita ko. Masya Allah, miya ka pasapasang ako. Masya Allah, miya mananamara ko. Masya Allah. Mga lagi dito, subhanallah, palaya din kapakabilib sa ginawa. Ay kater Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, si hadithu Anas, tigin man ito, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, law lam tudhnibu, la khashitu alaikum ma huwa akbaru minhu. O pamabuka di ka no pengadudusa, atigo Rasulullah o pamabu kadika no pengadudusa sakan saka saktanulangon la khashitu alaikum ma huwa akbaru minhu na ikalakakan rakan wagyang kutwa mas mala adiso dinyo kakadusa anto na iipkal ko Rasulullah anto na iipkawan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gyang kutwa al-ujb gyang kutwa kapakabilib sang kutu aginawa kapakabilib ka sang kutu aginawang ka oy subhanallah naginan na ipkal kanan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adi saging kutwa dinyo di kambara sa ino to nakagiso ujub na pad sagyang kutwa mga raradan ami alusi pad sagyang kutwa mga raradan ami alusi nagyang kutwa pagwitang kanyan panggamitang kanyan sang kutwa kapakapangimpuruan ka basta makabibilib ka sa ginawang ka na mangingimpuruan ka anta pa ni kwan di ka pikilawan na paduto sa giyong uta kapakabibilib ka sa ginawa, makabibilib ka sa ginawa, askab imya kapasapasang, makabibilib ka sa ginawa sakay kore ka, sakay always sa kore ka, ribat sa padka, na padanan sa giyong kutwa, kapangimpuruan na giyong kutwa, kapupakit ang mga salakawataw, at di ka pa kayo ba matarim akatero yakyanan, kaayabid na miya pasadyan na lagi de, o di na ayabid na di na ipangadian na lagi de, o di na ayabid na miya, subhanallah, pahalayad na nan kapangimpuruan, subhanallah, di ka pa kayo ba masifat o, mu'min, mapaparatian ko Allah subhanahu wa ta'ala. Tigman ito Umar ibn Khattab radiyallahu an, at tigana, akhwafu ma akhafu alaykum an tahliku fihi thalath. O pa mana, ay tigina pinaka-ipkalakakanrakano, skano, amya maratiyaya,
Nagyang kutua kabinasaan kanwang kaya telutiman. Na pedsang kutua pakabinasar katano wa ijabul mar'i binafsihi. Giyang kutua ka pakabilib o manusia si ko ginawa niyan. Na pedutua pakabinasa ko manusia. Pedutua pakabinasa ko manusia. Kabinasan niyan so kapapaginta o manusia. Kabinasan niyan so simba niyan. Kabinasan niyan so di na di kapakin dulu na kako salakaw di salakaw. Ayapad ang mga raradian. Paganayron. Ami aloy sa giyang kaya kitab. Ayapad ang mga raradian na giyang kutua annahu yad'u ilal kibr. Liannahu ahadu asbabihi. Basta ang makabibilib ka sa ginawang ka na di ka diimbaloy ang mangingimpuruan. Subhanallah. Lagi dagiang kutua inaloy tanong. Di ka diimbaloy ang mangingimpuruan. Kaya pada na sa mga sabab, apapakatulod ka sang kuta ka pakapangimpuruan ka. Ha? Ikadua, annahu yatawalladu anhu al-kathiru min al-akhlaq as-sayyi'ah wa sifat ar-radi'ah. Giyang ka akapakabilib sa ginawa. Ha? Na yatawallad papakabagay a resulta uli inapkararadang kanya sa papakaratakay paparangayan. Salakaw di salakaw. Papakaratakay paparangayan, papakaratakay sifat, papakaratakay kapakindudulo na. Ino to, nakagiayak ka ilang ka sa ginawang ka na perfect ka ataw. Perfect ka ataw. Nasiran na lang siran ribat. Nasiran na lang siran mga bulok to, naskab yung bright o paman yan. Ha? Nalagi do to. Berat na, di ka terima sa musawir. Lagi dinan. Di ka terima sa benar. Kaya makabibilib ka sa ginawa nga. O paman na, pigilawan na natin ginawa kan. Di ka pagilawan na ginawa kan. Ino to, ino nga di pigilawan niya ginawang ka. Nakagiging utaka pa kabibilib ka sa ginawang ka. Napkasabapan sa kasabapan utos sa ding ka di kambaloy amarate paparangayan. Ding ka terim ako benar. Di ka kiran magi paguntuda ka. Kagi aya kabaya ka na aya bud na makukuha pamikiran na pamikiran ka na di nga sa mga pamikiran niran kaya kabaya ka na always so kabaya ka. Na mushkila jiddan. Ikatlo, nagyang kutua yad'u ila ihmali dhunubi wa nisyanihi. Subhanallah, na'udhu billahi min dhalik. Fala yuhdithu al-'abadu ba'da dhalika taubatan. Subhanallah. Pag sa mga raradagyang kaya kapakabilib ka sa ginawang ka, makapantag sa ikusimba, nagyang kutua ihmalu dhunubi wa nisyanihi. Kalilipatan na kauba ka madudusa. Gyang kutua kalilipatin ka sa kadudusan ka, malilipat ka ba ka madudusa? Kagi makabibilib ka, saka na kabibiliban ka ginawang ka, Masya Allah, ginawa ko na di kelepasan sembayang. Di kelepasan melima waktu. Di kelepasan sesembayang sa mga sunat. Di kelepasan mati sa Quran. Di kelepasan mamakinig sa mga wasiat. Di kelepasan, lango na simba na di kon kelepasan ibarat. Na gitu na, papakabilib ka sa ginawang ka. Sa ginawang ko, di kon ka kelepasi. Tiga, Masya Allah, di ko ron kelepasan. Masya Allah. Ha? Di ko ron kelepasan na makabibilib ka sa ginawang ka. Giyang ko to katatarim ang kaw sa kanaba ako madudusa kaya mga galabakan na mga simba. Giyang ko to kaya terem ang kaw sa kanaba ka kadusa na duso to. Alang tanop kadusa. Datawa di kadusa. Uway. So manusia na darpa akalipat agu karibat na sukatarim ang kaw sa di ka kadusa na duso to. Sukatarim ang kaw sa di ka kadusa na duso to. Uway. Ay darpa kakalipat agu karibat. Nah, lagi dinan, ding ka di, paman na, pagkabaliwala ka, agi ang kutua mga dusa, agup kalipatan ka ang kutua mga dusa. Oy, kalilipatan ka ang kutua mga dusa, tiga di ka papakasugok sa dusa, tiga ka na baka di makanggalabak sa dusa, sa giyang kutua katatarim ang kaw na duso to, agi ang kutua katatarim ang kaw na ka na baka pagkadusa, subhanallah. Nalagi dinan, ikapat, apad ang mga raradagyang kaya kapakabilib sa ginawa, naging kutua, yad'ul abad, إلى الاغترار بنفسه وبرأيه ويأمن مكر الله وعذابه ويظن أنه عند الله بمكان ولا يسمع نصح ناصح ولا وعظ واعظ سبحان الله. Diyan ka iya makabibilib sa ginawa niyan na ayabud na sa sanan niya nagiginawa niyan. Sa ayabud na sa sarigan niya nagiginawa niyan. Di din po mamakinig sa musawir sa lakawataw. Okay, di niyan pa mamakinig sa musawir fulan, gusto musawir fulan, gusto musawir fulan. Di pa kay musawir. Di pa kay musawir. Giye katimblai. Adis kanyan pa kay musawir, di pa mangni sa musawir, di pa mamakinig sa o pa makaad na tindagyan na diru din kada. Apian to ni miyaso na gyutu din kadi pa mamakinig sa musawir, ha? Di penggeda-geda sa pamikiran o sa lakawron kaya bud na kailangan naging uta pamikiran niya narkayang budin na pedenan sa giyang kutua kapakabilib ka sa ginawang ka.
rarad o kapakabilib ka sa ginawang ka. Wa ya'manu makrallah wa adhabahu. Na ayat tarima yanon na dis kanyan siksaan Allah. Hagi makabibilib sa kanyan. Makabibilib sa kanyan, hagi nawan yan as kanyan na malaisimba ko Allah. Sa kanyan na barasambaya. Sa kanyan na baramal. Di ka pa kay ubang kakabilib ya ginawang ka sa iko mga simba ko Allah subhanahu wa ta'ala. Wadan, pangilngit ko po sa ukasang kuta kapakabilib. Na panalamating nga sa Allah. Alhamdulillah. Bitawfiqillah wa bini'matihi tatimus salihat. Alhamdulillah katawfiqan ng Allah. Alhamdulillah kamangalimu ayaw Allah subhanahu wa ta'ala agyang ka iya katatawfiqin yan rakan. Di nga katarim etiga, Masya Allah, miya tiga-tiga sa ako, miya pasapasa ako, miya lala ako'y parate, ya ka ay mga galba ka na mga simbasi ko Allah subhanahu wa ta'ala. Diyanan ka pakay, di ka pakay, okay? Na, mga raradyan, nagyang ko to ayam na'uhu min su'ali ahli al-ilm. Basta makabibilib ka sa ginawang ka, tabiyata, kadaklan ay. Basta makabibilib ka kung ginawang ka, na di kan pangingisa ko mas mataor ka. Mas matausang ko to ilmo. Di kan pangingisa. Ibarat na, anton ay, ibaratan tano, nakati. Na, katayaw ibarat yan. Giin ang Quran na ini tugalin sa basa iranon. Kenapa ini tafsir? Bida so, ini tugalin, aguso, tiapsir. Kenapa ini tafsir? Ini tugalin ay. Nah, kagis ka na miyabatya ka saya, ibarat yan, na miyabatya ka saya, agyan ko to, kataru Allah subhanahu wa ta'ala, na pimaan niyan rakaso kuwan, pimaan niyan rakasa maranaw, na tiga giden, na digan pangingisi sa mga ulama, ang bida so translation aguso tafsir o aya. Bida sa miya kawatawatan. Agyan ko ta translation aguso tafsir o aya. Kailangan aso aya na din kakasana nagyang ka translation niya si di. Kiisa ka kung mga tao amatao ko tafsir ang ka aya. Kiisa ka kiran. Kading kakatawan. Di nga katawan. Kana ba kayo kiyap maanan sa isa maranaw, basa maranaw na batig ka miya susubkan sulang wa ilmo ang mapapadanam sa agyang kaya aya. Di. Napadsagyan ko tarara, makabibilib sa ginawa niya, andun ni kabatian yung kataro Allah subhanahu wa ta'ala. Natigin agiya din. Di akong pamamakinig sa mga ulama. At mialoy sa Quran na, miya kararayag sa Quran, mialoy sa Quran agiya, katayaw maanan niya sa basamranaw. Kanabagina nag-itapsir yan, pangingisa ka sa mga ulama, kakapakabilibin sa ginawa, aging ka na nading kakapamamakinig, uli nading kakapangingisa ko sa lakaw ko mga ulama. Sa ikutitu at tafsir yan. Bida so tafsir, aguso translation. Giya na matagaya ini translate. Na so tafsir yan, nasa lakaw. Mas malayat ang kutwa mapapadalam ama na sang kutwa ayatan. Okay. Panita miya karaya guto. Kung maswitan ako banigan tanong. Na. Padsagyan kaya mga buntala kapakabilib. Padsagyan kaya mga buntala kapakabilib. Naging utwa al-a'jabu bil-aqli rajih wa dhaka. Subhanallah. Makabibilib sa kaniyan si iku kabright yan. Allahu Akbar. Makabibilib sa kaniyan ko kabright yan. Di din kailangan o ba akan di pag-study lagi din ang kabright ako. Allahu Akbar. Na. Padanan sa buntal akapakabibilib si iku ginawa. Aging ganan na makabibilib sa kaniyan ko kabright yan. Pag pinabuntal yan, naging uta al-ajabu bil-ilm. Makabibilib sa kanyan ko ilmo yan. Aya katawin yan sang kuto ilmo yan na miyak kalala. Aya katawin yan sang kuto ilmo yan na mas malakoy ilmo adisaka. Nagito nakapakabilib ito kong ginawa. Ibarat na terima na kan. Ang ginawa ko mas malakoy ilmo adis ka. Aya ki amata ang benar na adan akatawan na ka adiyakan katawan na adan akatawan na ka nadiyakan katawan. Oy. Ilayan yung masumo sa alaihi salam. Diyan ko takiya giraw niya na huwa a'lamun nas. Sa kanyan ipinakamalay ilmo sa iku mga tao. Natipangan sa kanyan wallahu subhanahu wa ta'ala. Tipangan sa kanyan wallahu subhanahu wa ta'ala. Gumini Rasulullah, kanabas ka? Adin amas malal kay ilmo. Kanabas kanyan nabi, kanabas kanyan rasul, as kanyan so Khidar. Na miyang imbala ka o Musa, agyang kuta Khidar na subhanallah. Mas mala ilmo adi sa Musa alaihi salam. Nagito na nabi. Nasa kamo tumambu. Apyan tun adni kipupantag na ako tao. Saka, na di ka pa kay ubang katang kada sa ginawang kay saka na mas malakay ilmo adigyan ka nan apd ka nagyuto mambuna papakatulo dito sa ding ka di ka papakay to ako tao papakatulo dito sa
Dingka di ikan besa iko tau samarata agiang ko tua kaila yang kau namia kaitu itu ilmu da kipapanta gian raka dirka makarara ut sa pangkatan. Subhanallah, subhanallah. Ayat itu mia kaswa sa ilmu na umanden makaswa na mibuba ang kuto mibuba agiang kuto ginawan yan, ibuba yan ang kuto ginawan yan. Mangalim bubaas iko salakaw di salakaw malagid suad na ilmu yan anto kada ilmu yan na mangalim buba ang kiran. Ayat itu apa pakaswa na uman makaswa na kaumanan ang kutadinian di kapangalim bebaan. Nasut takabur na uman makaswa na kaumanan agi ang kutadinian di kapangimpuruan. Subhanallah. Kadua-dua su pakaswa. So aka, so ilmu ka ading ka di pagandadan na udinian raka miyanginggay aguna udinian raka miyangirarad ang kutwa kapangalim bebaan na ayat kiraradian raka na ang kutwa kapangimpuruan. Wa na'udzu billahi min dzalik. Naginan imiyak karata-rata. Agian kanan ayam miraradian rekan ang kota kapangimpuruan. Katuos ito sa aden akariribat uding kadi kapaganad sa ilmu. Nah. Ikatalo, al-a'jabu bisyaja'ah wal-iqdami wal-quwwati wal-ba's. Makabibilib ka sang kutwa kawarong ka. Makabibilib ka sang kutwa katigas ka. Makabibilib ka sa giyong kutwa kapasang ka. Wal-quwwah wal-ba's. Sa inyo pa mapkilis sa giyong kutwa katidawa o di na giyong kutwa o pa man na subhanallah sa giyong kutwa ka matagas na upungon makabibilib na di pa tumapya na giyong kutwa ka pakabibilib ka sa giyong kutwa katagas ka kawaraw nga di al-a'jabu bi jamali surah pagpan sa giyong kutwa bundalian na giyong kutwa al-a'jabu bi jamali surah makabibilib ka kung kataid ka ataw subhanallah na'udhu billahi min dhalik. Madaglay, tabiyata. Madaglay agyang kuta kabibiliban yan ang kuto kataidian ataw na pada isa karibatan. Aya dapat raka pagariakan bubayakan as kaabigan wallahu subhanahu wa ta'ala sa kataid na manalamat ka ku Allah, manginsukur ka ku Allah kabigan nga niya sa kataid. Gin kanan akataid na udir ka ini tapang wallahu subhanahu wa ta'ala. Nalimo iyan raka. Ginanatapang yan raka na no anton anon ikidi ang kasangkanan akataid ka. Ayun mga digin ka na nakataid ka. Pagusar na kasangkot ay kasuswat Allah subhanahu wa ta'ala. Anta ka pagusar na kasangkot ka kapakapendusa nga kapakapenderwa ka. Okay, lagi dinan. Na mga tao makabibilib sila sa giyang kutwa kataidiran. Taman sa apang aileta sila na la ilaha illallah subhanallah na'udhu billahi min dhalik. Litin pangaluin. Na padpan sa giyong kuta mabuntalin na al-a'jabu bil jahi wal mansab. Giyong kuta ka pakabibilib umanusya sang kuto miyakwan yan apangkatan udi na miyakwan yan akadeto na pwede sa mga rata. Okay. Na al-a'jabu bil ibadati wa ta'ah. Kapakabibilib umanusya sa giyong kuta kala yan isimba ko Allah subhanahu wa ta'ala. Makabibilib sa kanya nga malas kanya ni kapa mapasang sa kanya kapanambuyang mapasang sa kanya kabatya sa Quran makabibiliban niya na ginawa niya mapasang sa kanya kasi sadka palaya denanan subhanallah galabak o syaitan adi niya ipaking galabak ko manusia katawan niyo inomya sa syaitan katawan niyo anto niya lalaki sabab akyado sa syaitan ayam niya kalala sabab akyado sa syaitan na sabab sa giyang kuto akapakabibilibian sa ginawa niyan asjudu lima khalaqta. Upamana, sujud ako sa iyang kainad ng kaapun sa lupa. Ya Allah. Upamana, kabibiliban yan na ginawa niyan. Sa kanyan, ipinakamapasang. Sa kanyan, ipinakamabagras. Sa kanyan, ipinakamapia. Na miya katuluduto agiyang kuta kapakabibilib yan sa ginawa sa kapakapangimpuruan yan. Na agiyang kuta kaya pakapangimpuruan yan na kaya sabapan ito sa kaya pakadapan na saun wallahu subhanahu wa ta'ala sa piyakariyon yan ko surga yan na liurupan na inibigay akapasadan wallahu subhanahu wa ta'ala sa kanyan na ayam mapender pa yan sa alawan na maurin agiyang kuta naraka jahannam. Gito miyak kalala miyak katulod ko iblis agiyang kuta kaya pakabilib yan sa ginawa niyan. Na miyak katulod ito sa kapangimpuruan yan na miyak katulod ito sa kaya pakawatan yan kulimu wallahu subhanahu wa ta'ala na kaya ulugyan ko naraka jahannam. Lagi din naman po. May kasumano siya, nakabiliban niya na ginawa niya sa ikusimba, sa ikukapasang, sa ikukapanimu sa tamok, na muskila. Pakatulod ka na sa kapangimpuruan ka, pakatulod ka na sa ding kakapakapanalamat sa ikum mga limo, wallahu subhanahu wa ta'ala. Naging ko to
al-a'jabu bima yuqaddimuhu min khairin wa manfa'atin linnas. Na'udzubillah, a'udzubillah min dhalik. Maka bibilibs ka niya sa ginawa, kakagis ka niya na, o pa man na, tataroon niya sa ginawa niya na, Masya Allah, miyada ka dakla ka pagkaugupan, miyada ka dakla pakinggaya ka na guna sa iko mga tao, miyada ka dakla pakiugupan ko mga tao, sa iko mga pobre, na kapakabilib buto ko, ginawa. Di, okay, na ayat itu asuan o mapaparatian sa iko Allah subhanahu wa ta'ala, naging ko takapakapanalamat yan sa iko Allah. Alhamdulillah, kaini sabab rakan wallah, akiyagupiakan sangkuto ang mga miskin. Alhamdulillah, kay ini sarabab prakan wallah subhanahu wa ta'ala, adi yang di kapapamagusay sa iko agama tano, agama Islam. Alhamdulillah, kaadun adi yung di makangguna. Diyan ko takapan alamat ka sa iko Allah, lalayaw na kan tatadaman, asunganin, amapa padalam raka, ilam mo, tamo, katao, bangsa, kadato, na palayad na ng kalbihan apun sa iko Allah subhanahu wa ta'ala na daakapasangkasan. Okay? Da akapasangkasan. Palayad na nan limo. Nagukalbihan. Puun si ko Allah subhanahu wa ta'ala, ini bagay niyan rakabid na nan matag. Ini insana yan rakabid na nan matag. Sabot tanong. Na, gito sa mga buntal o kapakabilib sa ginawa. Na anto na man mga toos yan. Sasaka na makabibilib ka sa ginawang ka. Anto na ito yan. Sasaka na makabibilib ka sa ginawang ka. Kailangan na di tanong di mapamagitong aginawa tanong. Pagampaganay apagitong niyan aginawa niyan na sakan. O, sakan. Sagyan kay mga wasyatakan, mga lagidai, mga bandingan akan na di ka nun pupukasan ang ginawa ko. Pagampaganay apang wasyatan ko ron, nagyang kuta ginawa ko, nagubuso mga ginawa niyo. Kana ba yaman o di ka papangusyat, na ba ako perfecto, sagyan kaya di ka di pa magusay, hindi, apias akan napit di. Kailangan na mapamagitong akan nagyang ka iya, di ka di pa magusay. Nas ka naman bu, apamamakin, napapamagitungan niyo ang mga ginawa niyo sagyan kaya di tano di pa magusay. Na, mga tanda, asa ka na makabibilib ka sa ginawang ka. Kataya sa mga tanda, asa ka na makabibilib ka sa ginawang ka. Pag mayroon na tazkiyatun nafs war raf'u min sya'niha. Subhanallah. Diyan ko to kasutiyang ka ko ginawang ka. Aya kasutiyang ka ko ginawang ka in Tagalog, kakapayuti sabot na na pagmamalinis. Pagbubuhat ng sariling bangko. Naginan. Padanan sa mga tuos as ka na makabibilib ka sa ginawang ka. Susutin na ka ginawang ka, bawari pagkadusa, bawari kuan, Buddha, lalong, ngulo na ka nalagi dia, giya, ayak mga galaba ka na mga pipian, mga nalagi din, susutin na ka ginawang ka, na diyanan ka pa, mga tuosanan, sas ka na makabibilib ka sa ginawang ka. Ikadua, ada musima'in nasihah, di ka pumamakinig sa panduan, wasyat, na padanan sa tuos asa ka na makabibilib ka sa ginawang ka. Ikatlo, na al-farhu bisama'i uyubil akharin, khasatan al-aqran. Kabubaya ka, sakap kenegang ka, kung mga paawing o mga pedka. Subhanallah. Kabubaya ka, sakap kenegang ka, kung mga paawing o pedka. Na padanan sangkaw to mga tuos. Basta asa ka na makanag ka sa paawing o pedka, mga layok ka, mga ginawain ka, na kabubaya ka, na tuos-tuosas ka na makabibilib ka kung ginawang ka. Na pelindung tanus si Allah subhanahu wa ta'ala pun sagyang kana nakapakabilib sa ginawa. Ikalima, ikapat, nagyang kutwa raddul haqq, ding kakaterima ako benar. Da terima anak ka benar. Baapiar ka miya karaya gagyang kuta benar na ding katerimaan. Away. Ikalima na ihtiqarun nas, kapapakay to ang ka ko mga tao. Kapapakay to ang ka ko mga tao. Ibarat na, opa man asa ka din, antawa ka. Subhanallah. Ibarat na sumrano na pupakaito niya, so matagbid balik ke Islam. Ang giraos kanina, matagkabid balik ke Islam, o di na matagkabid lagi di o di na kanabamis kapad sa tribu. Padiyanan sa miyak kalala at tuos, sa giyong kutwa kapakabibilib ka sa ginawang ka. Antaw ka mambu. Lagi duto. Amay kagyuti pa kay siya ka. Antaw ka mambu sa iko Allah subhanahu wa ta'ala. Pwede ka kung mga kaadno Allah subhanahu wa ta'ala, mga lulubay. Pwede ka kung Allah kaadno Allah subhanahu wa ta'ala manusia. Baka nung bida, agusyagyo ta, palayakan nung manusia. Palayakan nung mapaparati ang Allah. Anto na imbida niyo sa ikpangalilayan wa Allah subhanahu wa ta'ala. Da ang bida niyo, arwar sa giyang kutuwa kasimba ko Allah subhanahu wa ta'ala. Kikalakan sa iko Allah subhanahu wa ta'ala. Pwede pa na to siya, nagyang kutuwa
al-ikhtiyar wa tabakhtur fil mashi kapagambug gingo ta kapagambug sa kalalakaw kapagambug sa katero pamanaging ko ta katakaburo ha mailay-lay ka gingo ta din yan ikapanakaburo babu lumalakaw na rumarpa na bubukabgar niya nararabihan saya mailay ngas kaniyan na tumitintin ga kiray niyan kumigirosi na bubukabgar niyan kapagambug na kalalakaw na padanan sa mga tuos giyang ko tuwa makabibilib sa kanya ginawa niyan. Banda kabibiliban niya na ginawa niya na matagas ako, mapasang ako, mawaraw ako, tigas ako. Lagi dito. Na, siya tanong tumugaling ko bulong yan. Anto na ibulong nga Anto na ikakadatan si Anto na ikakadatan sa giyang kaiya kapakabilib sa ginawa. Kailangan nakabulungan tanong na mga ginawa tanong. Di tanong makabilib ko mga ginawa tanong sa iko mga kalbihan ay nibigay tanong Allah subhanahu wa ta'ala. Malala yung tanong ko panalamat tanong sa iko Allah subhanahu wa ta'ala. Na, tigmano to o isa ko mga imam, si Ibn Hazm, tigin mano to. Man imtuhina bil ujbi falyufakkir fi uyubihi. Sad na tigin sa masugat. Asakit akapakabilib sa ginawa. Sama na to sakit ay. Aging uta kapakabilib ka sa ginawa ka nagkapakaya sakit ay. Basta masugat ka akapakabilib sa ginawa na ayapagampaganay apang gulawlaan ka nang kuto akapamagitungan ka sa ginawang ka. Pikir na ka, mga karibatan na ka, mga paawing ka, amyang galabak ka, na pikir na ka to. Kaan madadagyan ko ta kapakabilib ka sa ginawang ka. Pikir na ka, agyan ko to isa ko mga paawing ka. Ibarat na isa ko mga paawing ka na miya kapamanikaw ka, astagfirullah, astagfirullah. O di na miya kapaginom ka, astagfirullah, astagfirullah. Apian to na di paawing ka na pikir na ka. Kaan mapunas, an madaagyan ka nan kapakabibilib ka sa ginawang ka. فإن أعجب بفضائله فليفتش ما فيه من الأخلاق الدنية. O pa makaayap man kaya biliban ka ng kuta kapyang kay paparangayan, makabibilib ka sa kapyang kay paparangayan, o di naging kuta kalbihan ka kapyang ka ataw, makabibilib ko, na pikiran ka man naging kuta mga rarat aka paparangayan. Umani manusia na adna marata yan na paparangayan. Adinian mapumagin ka igira. Dinian kayo nang kaigira ay ginawa niyan na pangumuro na ito igira na pakailan yan uli na sa kaniyang bui mata oro na gusto Allah subhanahu wa ta'ala. Kapag kaya kailay tanong kay fulan na miya kapiyapiyas iko pangilay na yan tanong ugi na di tanong bis katawan na so dinian di kapakasibay-sibay na kapakay aadin amiyak karatarata apaawing yan adirak tanong mapapadalam wa na'udhu billahi min dhalik alangon tanong sandan pelindung sa iko Allah subhanahu wa ta'ala. فإن خيفت عليه عيوبه جملة حتى يظن أنه لا عيب فيه فليعلم أنه مصيبة للأبد. Upama mga ayat tarima akaw nasa ka na kompleto ka, asa ka na perfecto ka, na pikiran ka asa ka na manusia ka, pikiran ka asa ka na malubay ka, pikiran ka asa ka na inadang apunga kulupa, pikiran ka asa ka na kanabaad na kibibida ka sa iko mga manusia, sa iko kababaluiran ang manusia, adar pa akalipat nagukaribat. Away. Kaginan ikapakalidas ka sa giyang kay akapakabilib sa ginawa. Ayam niya kalala, nagyang kutwa kapamangyang ka sa iko Allah subhanahu wa ta'ala sa ya Allah, Allahumma inni a'udhu bika minal ujba. So Rasulullah SAW na minindung san mambu. Hadithan ano Rasulullah gyang kana na ya Allah pelindung ako ka pun sang kuto kapakabilib sa ginawa. Kami karata-rata na sifat. Basta masifatan na ng manusia na miyang impuruan. Nada amang impuruan inunta na pakadapanasan o Allah subhanahu wa ta'ala sang kai dunia na sampurna sa alungan amori. Balasang kanarun o Allah subhanahu wa ta'ala sa madaklaman piya pangnintak o Allah subhanahu wa ta'ala adna miyakwatan si aguna tuma na mambagian tano so balasai nago aden ama kwatan saya anto na ba ini na gumaan tano si iko kapapagintaw tano. Salam ko sa kano sa kapipi ginawa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.